Estado naman po ng mga irigasyon sa Pangasinan matapos ang bagyo ininspeksyon. Para sa detalye kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Agad na tumugon ang National Irrigation Administration o NIA sa naging epekto ng Super Typhoon Uwan sa mga pasilidad ng irigasyon sa lalawigan ng Pangasinan. Sa mga bayan ng Asingan at Urdaneta City, nagsagawa ng paglilinis ang tanggapan sa mga punong kahoy na natumba dahil sa malakas na hangin at ulan na dala ng bagyo. Isinagawa rin ang inspeksyon sa ilang dam kabilang ang Sinukalan Dam sa Santa Barbara at Dumulok Dam upang suriin ang kalagayan ng mga infrastruktura. Bukod dito, nauna nang nagsagawa ng field inspection ng ahensya upang alamin ang lawak ng pinsala sa mga irrigation systems tulad na lamang ng kanal, dam at iba pang estrukturang mahalaga sa pamamahagi ng tubig sa mga sakahan. Ayon sa tala ng ahensya, walang naiula na pinsala sa mga pananim dahil karamihan sa mga ito ay naani na bago pa man tumama ang bagyo. Kaugnay nito, planong isagawa ang muling pagpipintura sa lahat ng diversion structures upang pagtibayin at panatilihing maayos ang kondisyon ng mga ito. Kasama mumula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.